Pangasinan be with you all. They will see themselves as working for the common good and find joy in contributing the progress of Turkish scene. We ask this through Christ our Lord. Pagising sa umaga iyong madarama, kaligayahan ko'y di ikukumpara. Progresong tunay, dulot mo'y pag-asa. O Pangasinan, iniibig kita. Happy birthday, Pangasinan. Happy birthday, Pangasinan. Ikaw ang tanging kayamanan. Karangalan mo ay kaligayahan. Happy birthday, Pangasinan. Happy birthday, Pangasinan. Pangasinenses ay nagdiriwang. O Pangasinan, isa kang huwarang. Meron naman tayong mga activities noon na siyempre pero following the guidelines at mga protocols. Pero now, siyempre with the guidelines na sa alert level 1 at medyo lumuluwang ng konti, we try to celebrate a little naman, pero nag-iingat pa rin. Nag-organize kami ng konting mga kababayan natin na may mga produkto sila, mayroon po silang pwedeng pagkakitaan. These are all free na wala po tayong sinisingil sa kanila.